Observers, OCC, are you ready? Oh, yes, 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 I'm ready. Mr. Campers, Hosani, Zoe. Michael sa Sancho Zone ang nag-i-check din. Lani, alay, pagkahuin sa natin, singay din, pasaw din na mo, singay. Bacon sabo. Nakut kon sabo. Gabi na mixing ko. Samsanin ko. Kaki magsiko. Hallelujah, amen. Diyos ako, Diyos ako. Hallelujah, madang malayang. Hallelujah, amen. Madang malayang. Saan sa yun? Hamad beda ka di bagigyan hatay po sa akin. Kung sa nabauta, kanukang kazikana, kapag suminsik, Ese papahin kasuminsin paling ada begitu kisita di ho sesu dulu haleluya haleluya ati dia daw si hamogale haleluya amen haleluya amen Adaw malaya sa himun humul sa lumin hungit patin na mo ng ahin ada nga malaya nawasanin tulo na siyentang kati ito kang nabili di kentang iti ho hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen ada nga malaya ahong dalaw daw siyensang iyong nagunsya tao na manguhitin na tao sila yan nagigil hali ilang hinsunin ibon tao na matanggali naman ang mga konbinensya tao na manguhitin ayaw naman ang mga hinipin tao na kiyenter ho kapatid na kiyentangit ho agigil ha ho tawon Kacalsin na kagisitay Hamad hino kikentang katiti ho Hamad hino kikenting kating Jesu Krista Huyong mulyang pag-isaling kating Kain ho Kacang sa kanihi ho Makaya naging magtang katiti ho Kacalsin na kisi ho Hungubin Mahina pizza tao na mga hindi na Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Pagin ako. Oh, pagin buhan natin ho. Pagin na buhan. Pagin na buhan. Hallelujah, hallelujah.